daw cool? Bata pa ko cool? Sino? Ako? Morning call! Morning, Tits! Kalaya! Feel good morning! This is how you do it. Everybody move it. From the left to the right. That's the way you do it. Adlaw Martes, October 10, 2023 sa oras na 7:29, mga kaloyal. Mga ngayon 7:29 ay kasama nyo na ang cool na angkol. Kaloyal mula Lunes hanggang hanggang Linggo. Umaraw man at umulan, di lang sure pag lumilindol na. Angkol Dagon! Siyempre, kasama rin ang pinaka-loyal sa lahat ng Muse. Thank you. Hindi ko lang sure Sinabi mo ni. kung may laro. Okay. Siyempre, Muse number ko or cdstrikersfieldbet.com. Kaloyal mula umaga hanggang madaling araw. Thank you. Hat na tita. Tita Tanya. Chinita. Nako. Ito. Call. Morning sa iyo, Tits, sa lahat ng mga nasa biyahe ngayon. Yes, ingat po. Ingat mga drivers natin. Good morning sa inyo, mga driver, mga vlogger. Saan ba kayo magbablog? Eto ngayon, Tits, kasi parang mahaharap daw sa reklamo itong police vlogger. For the what? Dahil nga, naglabas siya ng saloobin niya sa social media. Ay, oo. Kasi ang Naku, hindi na nagpreno na meron naman siyang ang content. ang pangalan niya sa social media parang Team MJ Tres. Okay. Oo. Anong nirant niya? Nirant niya dahil sa upcoming barangay elections, isang pulis din yung asawa niya. Na-reassign ito sa ibang lugar. Okay. So parang yun yung nirereklamo niya na bakit ma-assign sa ibang lugar, ganyan. In-explain naman ng pamunuan ng PNP na gano'n naman talaga sa parang hindi ka pulis Dapat alam mo yan dahil gano'n naman talaga na ma-assign ka sa ang lugar, susunod ka lang. Tama naman yun, no? Parang tayo mga DJs, ililipat tayo ng ibang time slot. Hindi ka parang umangal. Oo. Aangal ka ba o Yes. angal ka? O hindi ka aangal kahit yun ang pagpipilian. If you loved your job, hindi Yes. ka Plus, aangal. ano mo yun? Sinumpaan mo yun sa tungkulin mo Yun na nga. Diba? So, doon yan niran sa social media. So, kunyari, ikaw, nilipat ka ng oras, Tits. O, magrarant ka Doon ng ako social media. magrarant. Bakit nyo ako irarant? Ay, Oo. bakit nyo ako ililipat? Magaling ako. Ganyan siguro yung ginawa. Oo. Nakarating sa police. Oo naman, syempre, nasa social media, Tits. So, ngayon, sabi nga ng pamunuan ng PNP na meron namang proper Venue or office or kung proper na tao na kausapin mo Yes. para sa concerns mo. Doon ka mag-open. Lagi yan, Wag mong Col. i-open agad sa social media na magpapaawa effect ka. Alam mo yun, Oo, pa-victim or may mga may hingi. mga advantage na mag-run sa social media. Halimbawa, Mm-mm. halimbawa yung mga kalsada, 'di ba? Nakakailang reklamo na kasi yan sa mga kanina ba pwede talaga yan. magrereklamo? Minsan sa sobrang pagod na ng Wala ka mga Pilipino, sa social media na lang. Wala kang malapitan. Minsan effective kasi bigla makikita mo gawa na dahil nag-trending. Siguro Depende yung mga sa ganon. sitwasyon. Yes. Pero kung personal life, Oo. negative yan. Kasi ayaw mo lang ma-reinstate yung asawa Oo, mo. hindi ka naman, 'di ba? Oo. Hindi ka naman para sikat na sikat para mag-explain ka or explain mo yung side mo sa tao. Wait until you become. Yes. Pag naging general yung asawa mo, pwede na siguro. Actually nga kahit hindi sikat wala yung personal life, wag nating ibulala sa sa social media. Di ba? Yung part lang siguro. Ayan. Kaya siguro, yan yung baka maharap siya sa Diba? isang kaso or reklamo dahil nga dahil sa ginawa Oo. niya. So kung kahit hindi ka pulis, kahit sa trabaho mo, Oo, di ba? tama yan. Pag nag-post ka against your company, Against your boss. ay it's basic. Madedehado yung trabaho mo. Totoo yan. Yung mag-share lang ng mga memes na Umpisa na yan Oo, pag-share Patama? ng memes about patama sa boss mo. Sino bang boss mo? 'Di ba? Tama. Oo. Wala, Kaya- markado ka na. Yes. Kaya ikaw,
iwas na lang. Diba? Kumbaga, gawa ka na ibang content. Yung vlogger. Yung pulis. Kung paano maglinis ng baril. Yung pulis? Yung vlogger. Oo. Di ba? May lisensya ba ang baril niya? Ng pulis. Ng vlogger? Ay, nako. Nakita ko kasi in-unbox niya sa video niya Yung pulis. Ng pulis. Yung vlogger. Hindi naman baril laman nun. Ng Sapatos ang laman ng No, in-unbox niya. in-unbox ng vlogger? Ng pulis. Baka may nagbigay sa kanyang babae na fan. Sa vlogger? Sa pulis. Ay! Kasi man in uniform Kasi kaya crashable Yung pulis. Yung vlogger. Ay! Naka-uniform naman nagbablog. Yung vlogger? Yung pulis. Ay! Diba? Sabi niya, huli! Ay, ano ba sinasabi? Sabihin mo na lang, hold up. Hold up to. Wala sasabihin ko, hold up. Anong huli? Bobo! My big scooting baby is driving me. Huli, pero di kulong. Sabi ng polis. Sabi ng vlogger. Sabi niya, hi guys! Welcome to my vlog! Sabi ng vlogger. Sabi ng polis. Kaya na daming followers. Ng vlogger. Ng pulis. Oy! Ang galing nga mag-tiktok Ng vlogger? Ng pulis. Ay! Di ba? Basta blank matulis. Sa pulis? Basta vlogger matulis. Di ba? Grabe May talaga. marami na yung sponsor ng damit, ng pagkain. Kasi Yung vlogger? sikat Yung pulis. Hindi, nangihingi lang daw yun doon sa mga, protection nyo ha. Yung pulis nangingi. Yung vlogger. Sabi niya, ipopromote ko yung restaurant nyo, dapat libre nyo ako pagkain. Sabi ng vlogger. Sabi ng pulis. Ay! Nasearch. Nagdudual character Minsan, sasabihin niya, oy, hi guys. Tapos minsan, sasabihin niya, nga, uy. Sabi ng vlogger. Sabi ng pulis. Nakakatuwa kasi sila talagang pag umaga, nagja-jogging sila talagang Ay, kaliwa, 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 kanan, kaliwa. uy, palagi nangangaliwa. Ay. May side comment. Hindi. Sabi mo kaliwa daw, di ba? Kaliwa, nagja-jogging. Nag-jogging yung pulis? Yung vlogger. Ay, nagpapayat yan. Yung police. Yung vlogger. Kasi palamukbang Diba? Yung vlogger? Yung police. Sino? Ako? Tuto, scan, hanep sa premyuhan. Tuto, scan, saya ng samahan sa Love Radio Fan Scan. The Super Scan for Super Fans. Eto na, congratulations mananalo na 500 pesos sa ating Love Radio Fan Panscan! Mula sa Quezon City. Siya isang Babae. Congratulations to Ami Castillo. Ami Castillo. Hey, I just met you. Manalo ka ng 500 pesos, Auntie. Kaya ikaw dyan ka-loyal, gusto mo rin manalo? May, mag-scan ka na, Tay. scan mo na! May the power vested in me. I now pronounce you as Panscan. Scanner. I-scan mo na. Ay, nako. Thank you so much and congratulations. Mag-scan lang na mag-scan. Ayan, dahil susunod na. Oo, ang tambalang ni Coliana And Christopher. Ngayon, sa mga oras na ito ay nakikinig po ang Carriazo family, si Aba. Mama Bebs and Kuya Archie, tsaka si Bunso, aso na si Gucci. Yung pala yung Bunso. Loko kami, mi Salamat, Angie. Chief Jake. Mula po yan kay Angie Carriazo. Alam mo kung sino si Angie? Siya Sino lang si Angie? naman ang OIC Unit Head ng Local Youth Development Office ng City Government of Bacoor. Aba, alam mo, Proudly Mans. from Molino Fort. Oy. Oo. Barangay Mami mo Angie pa, ha? Carriazo, ingat. Salamat, And Mami hello to your Ange. family.
Kay Chief J. Bernardo and kay Karina Toma, welcome back to the Philippines. Ayan, and Welcome back. Batch 41. Parang di natin maramdaman yung pag-comeback niya sa Philippines. Oo, Alam, sana. doblero na dumating. Walang ano yung Violet? Cadbury. Oh, Cadbury. Wala man lang Hershey's Kisses. Wala man lang. Ako, kahit ding-dong okay na ako. Sa 7-Eleven meron yun eh. Wala man lang Victoria's Secret tsaka Coach na bag. Uy! Meron akong coach, bigay ko si original yan. Coach na. Coach Tim Con. May Coach Tim Con. Walang Coach Alex. Nakasama niyo hot na tita! Tita Tanya Chinita! At cool na Uncle Dagon! Sa istasyon number 1, 90.7 Love Radio!